guys, tidak. Iya. Ay, kawan ka sa ito kaya? Alam niyo ba guys, na sobrang tamis ng sabaw nito guys. Only taga probinsya lang yung makaka-relate guys. At alam ko yung mga dating nakatira sa probinsya ay matatakam dito guys. So kain tayo guys. See you on my next vlog.